Hello guys, good evening! So, ang gagawin natin ngayon is magluluto tayo ng sinigang na hipon. So, spicy ay hot spicy sinigang. Yun yung gagawin natin guys. So, let's go! Guys, naka-ready na yung recipe natin. So, ito yung hipon. Tapos may red onions, may sili, at saka may kamatis. So, yan lang yung ingredients ko guys, na pang sahog. Bali yung sili po, napapansin nyo, sa lahat ng mga luto ko, may sili lagi. Mahilig po kasi kami sa sili guys. So, yan, yun yung ilang piraso lang to. So, 4 kami. Isang piraso lang siguro kami. So, yan. Kaya sigang. So, ang gulay naman natin guys is nag-i-experiment ako. Wala kasi iba kaming pangsahog na gulay. So, nag-i-experiment ako ng pangsahog. Ito yung radish. Ito naman yung Baguio beans. May pichay guys, tsaka may kangkong. So nag-i-experiment lang ako guys. So yan, yun yung sinigang. So nag-i-experiment lang ako guys. So yan. Yan yung lulutuin natin for today's dinner. So, yan yung pang dinner namin guys. Ayaw kong igisa yung hipon. So, nag-boiled na ako ng water guys. So, yan lang ginagawa ko guys. Nagpapakulo lang ako ng tubig. So, pag kumulo na, ilalagay ko yung mga ingredients natin guys. So, yan lang kasi gusto ko walang fat na kumbaga, less fatty foods tayo guys ngayon. Natin, so kaya nagpakulo lang ako. Yan. Ilalagay na natin guys yung kukulo na siya. Antayin natin guys na medyo ma-simp yung sahog guys. So ayan guys, kumukulo na. So ilalagay natin yung gulay. Guys, tapos ko na malunod yung gulay. So next natin is yung hipon. Pasensya na kayo sa konting ingay guys kasi medyo maingay talaga dito kasi may mga hayop sa paligid guys. Yun lang. So ayan guys, pumunta na naman dito yung mga kiddos. So mag-iingay na naman to guys. Next naman guys, yung gulay naman na mabilis malata. Ay bali guys, panghuli na pala to. Kumbaga ito na yung pang last na sahog. Check natin guys kung tama na ba to kasi gusto ko lang half cook lang talaga guys.
So, antayin natin to guys, mga minutes lang. So, mga 2 to 3 minutes, okay na to guys. Kasi gusto ko hindi sobrang lata yung gulay guys. So, gusto ko parang half cook lang siya. So, yan guys. Ang bango. Ang bango ng sinigang. Narinig ko rin ito. Nilagay ko na pala guys yung seasoning na sinigang. So, check natin guys. So, luto na siya guys. So, ito lang. Tama na to siya guys. Kasi gusto ko half cook lang yung gulay. So, para masarap kainin, crunchy. O, diba? So, wait lang ha. Transfer muna natin sa lagayan ng sabaw. Oh, ayan guys. Ready na. So, let's eat guys. So, ito na yung finished product guys. Sinigang na hipon. So, maasin na maanghang. So, diba? Ayan o. So, mag-create lang to guys ng kung ano lang yung gulay. Hinahalo ko lang. Kasi, napakamahal po yung gulay ngayon. So, yan. So, kain muna kami guys. Bye! Thank you for watching.